Hai mga inggitera! For ulam ay gagawa nga palang aking jusawa ng Century Tuna sisig. Medyo nag nga ako dun sa ginawa niyang Century Tuna sisig nung nakaraan kaya naman pinaulit ko. Nalimutan ko agad ang lasa eh. Char. Kaya naman sabi ko yun uli ang ulamin natin. Ay daig pa talaga ang nagalihi. Wala din namang angal kaya naman bumili na agad siya ng Century Tuna at saka sinamahan na din niya ng chicharon. Pagka uwi nga ni pala niya ay agad na din siya naggayat ni ring sibuyas at bawang. Gawa ng tanghalian na nga yan at talagang hindi pa kami nakain. Ang nabili niya pala ang Century tuna ay flakes in oil hindi pala maanghang yung nabili niya kaya naman sabi ko yung lagyan niya nang niring siling green pagkatapos nga pala niya nering niring sibuyas at bawang at niring siling green ay nagdupong na nga din agad siya dito sa aming kalan at mai ko nga pala sa inyo iring aming lutuan ang gato nga pala dyan ay iring uling Yan nga pala ay di kuryente at ang tawag dito sa amin ay di blower na kalan eto nga pala ang kahalili nung aming gasol minsan kasi hindi natin alam kung hanggang kailan ang itatagal ng ating mga gasol kaya naman mas paganda yung may pang-reserba wag lang reserba sa babae charis At ayan, nagisa na nga siya dyan ng bawang at sibuyas. Pagkatapos ay sinunod na nga din niya itong ating siling green. Hay nako mga enggitera, itry niyo talaga to. Ewan ko ba kung bakit gustong gusto ko itong ulamin? Kahit naman pang pulutan talaga to. Char. Sa kakanood din nga ng asawa ko sa YouTube ay sari-sari niya din ang naiimbento na ulam. At ayan na nga, pagkatapos na nating maigisa yung sibuyas, bawang at itong siling green ay atin na nga isinod itong ating century tuna. Luto na nga yung ating century tuna, kaya naman papainitan lang natin ng kaunti. At pagkatapos ay idinagdag na nga din niya itong ating chicharon. Grabe, solid talaga ang lasa nito. Iringay masarap ipang ulam, pero mas masarap daw ito kapag pangpulutan Kaya naman sa mga maglalasing dyan ay itry nyo na to. <laughs> Apat na balot nga pala ng chicharon ang inilagay niya dyan. Mas maraming chicharon, e eh mas masarap. Nang mailagay na nga natin lahat itong ating chicharon, ay atin na nga muna itong halu-haluin. Para naman ma-absorb nung chicharon yung pinakang sabaw nitong ating century tuna. At kapag alam naman ninyo nagmix na itong ating century tuna at itong ating chicharon, ay maglagay na nga din tayo dyan ng pampalasa gaya ng asin. At tapos ay inilagay na nga din niring asawa ko ering kanyang itlog. Charot. Este eri palang nabili niyang itlog. At once na mailagay na nga natin itong itlog ay halu-haluin na lang natin ito ng kaunti para naman medyo maluto itong ating itlog. At iri na nga ang ating century 2 na sisig. At graving satisfied na naman nga ang lola nyo. At yun na lang muna for today's video. Bye!